Magandang araw! Kumusta po kayong lahat? Welcome back to Maureen's Kitchen. Ang lulutuin po natin ngayon ay adobong atay ng manok. At narito po ang mga ingredients na kailangan natin para sa pagluluto ng reseping ito. Una, igisa ang sibuyas at bawang. At saka isunod ang puso ng manok at lutuin ito ng between 3 to 4 minutes. And then saka natin ilagay ang atay at huwag itong haluin upang maiwasan na madurog ang atay. At takpan ng kawali at hayaan lamang itong maluto ng ilang minuto. At pagkatapos, pwede na natin ilagay ang soy sauce, ang oyster sauce, at ang tubig. At haluin ito ng dahan-dahan. And then, pwede na rin natin ilagay ang peppercorn, bay leaves, at ground pepper. Takpan itong muli at pagkatapos pwede na nating ilagay ang suka at hayaan itong kumulo hanggang ang sauce ay lumapot. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies till all my fears are gone. And I'm no child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. So, ayan na ang ating chicken liver adobo or adobong atay ng manok. At ilabas ng inyong mga kanin. Palagay ko mapaparami ang kain nyo nito. Enjoy! Happy cooking and happy eating! Kung nag-enjoy po kayo sa video ito, huwag nyo pong kalimutan i-click ang like and subscribe. Thank you and God bless everyone. Hanggang sa muli po.